Good morning. Good morning, good morning, good morning. Aga pa rin nila mamang gumising. Ayan, nakapagbaba na sila ng mga karga namin. Yung na lang, ref na lang yung natira. Pagising na lang ni daddy yun. Nasira ko yung drip ko. Napunit. Buti na lang mayroon ako dito yung mga, ano ba to? Yung mga paper na strainer ba yan sa coffee? So, ayan. Cafe Lehitimo pa rin from Kuya Emer. Ayan, nagdala ako. Kaso wala na akong sugar. Ano kaya ito? Then, nagluluto lang ako ng corned beef. Ayan, para kay daddy. Kasi sila mama maagang gumising. Nakakain na. Tapos, pansit canton. Ayan. Tapos, egg. Okay na yan almusal. Kasi kailangan namin bumaba ng bayan. At bibili ako ng mga basyo ng tubig. At ninakaw yung mga basyo ng tubig namin sa Doña Adela. Nakakaloka. Wala kaming mga container ng mineral. So, kailangan namin bumaba. At mamaya alas 3, meron akong meeting. Kaya, aga na kaming bababa. So, kain tayo guys. Ayan, para makababa na tayo. Itong gusto ko eh. Ayan, ginisang tikong. Tikong. Yung daing na puffer fish. Tapos, daing na swordfish. Kain. Kakabay lang ako. Wala kaming brown rice kaya white na lang. With coffee na gusgusin yung mug. Nagano yung kape. Dumikit na. Kain. Let's pray. To the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless the Lord in this gift and shall about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayun guys, pababa na kami ng bayan. Saan sasalpok tayo? Oh, buti na. Mag-iigib lang kami ng ng inumin nila mama. Tubig. Kasi yung may binibila naman sana dyan guys. May mga nagtitinda rin. Kaso iba yung lasa. Alam mo yung halatang hindi siya mineral. Parang deep well lang din. Diba? Mga ganun. So, yung mga inumin talaga namin dyan is lagi namin binibili sa sa bayan. Yan. Doon pa kami nag-iigib ng inumin or bumibili. Kasi wala pang nawasa. Puro deep well pa lang dito. Tapos may mga nagbibenta nga din. Mga nakagano na. Pero iba yung lasa. Talagang Water pa rin. grabe. Hindi mo may inom. So, yun. And then, bibili nga din kami ng basyo namin sa Doña Adela. At nawalan kami ng basyo kahapon. Nakakaloka. Wala kaming spare na basyo. So, kapag naubusan ng tubig, wala. Walang walang prepared na. Kinamput lang ng Hindi, kasi dealer. pag naman yung pag kinukuha nila, nagpapaalam yun eh. O kaya tatawag muna sa magdi-deliver bago nila kukunin. Eh kahapon wala naman tinawagan para para magpa-deliver. Tapos dapat magpapa-deliver na nga, hinahanap yung basyo, wala ni isa. Inubos talaga literally, ilan yun, 5 ata yun. Kaya kaloka, bili na lang kami ulit. Tapos sabi ko, ipasok na lang. Kasi minsan may mga dyan, yung mga nagbabasura, yung mga nagkakalkal ng basura. Kala siguro basura na yun. Although nakagilid lang naman doon sa may sa may mga sasakyan. Garahe. Kaya, kasi madali doon makuha ng Magdanakaw. So, yun na ako nga. Yun. Yan lang naman guys, ang namin. Ang ibababa namin sa bayan. Tapos bukas na kami, babalik ng Pasay. Kasi sabi ni mama, mag-stay muna kami ng 1 day. Yun. Sobrang tahimik dun sa bahay. Pag sila lang palang dalawa. Buti na lang may internet na, may TV. Kaya di na rin sila maboboring. Although boring pa rin. Daming boring. Maraming boring. Kaya buti na lang din may pinapagawa ko sa itaas. Pero ngayon, di mo na nagpatrabaho si Papa. Bukas na lang daw. Yun, tatapusin na yung kulungan ng aso para na malipat na yung mga doggies nga doon. At mahatid na namin sila. Yung mga kukulit na mga hotdog. Yan, doon na sila mangulit kay Ate Jill. Sawa silang pangungulit doon sa taas. Ayan. And then on Friday, on Saturday, sana
matuloy kami kasi pupunta kaming Dino Island gawa ng ano ni Lucas birthday. So yun na lang yung ano, yung regalo daw ni Dayan kay Lucas. Pati sa mga bagets, yung kapasyal man lang ba. Ayan, hopefully wala nang ano, wala nang hihingin pang mga requirements kasi mamaya mag-antigen pa kami lahat, di ba? Yung magkano ang antigen ngayon? 960 per head. Ilan kami? 15 kami katao na pupunta. Eh magkano na yun? Almost 10k plus na agad, no? Sabagay mga kids naman ata hindi pwede sa antigen. Pero sana wala nang ano, wala nang anti-antigen para wala na rin gastos. Ayan, makapasya lang yung mga bagets. So, ayun lang ang chika ng lala niya. Boring ba, Daddy? Kapag ganyan ang sinusundan mo, talagang Okay na. aantokin ka eh. Di ka kasi pwede basta-basta mag-overtake dito kasi, no, Daddy, please. Sinasabi ko sa'yo, ang daming curve dito, guys. Ano lang, bilang na bilang lang dito yung mga straight, ano, na kalsada. Uwi na kami, guys. Ayan, wala akong nabiling ano, basyo. Ay, meron yung kay Nene, yung kulay blue na may handle. Kasi yung bilog wala. Walang ano, walang mura. Ang mamahal din. So, doon na lang ako bibili sa Manila pag ano, may laman na. Kasi dito 300 din. 300 na. 300, wala bang laman. So, May ganun talaga. Hindi ka makakasalok ng tubig kung wala kang balde. Bring your own balde. Supply pa sa yung balde. So, ayun, sa ano na lang, guys. Sa Manila na lang. Pero magtatanong ako doon sa ano, sa binibila namin ng tubig kung meron sila nung ano, nung Hinabilan mo ng clear. sa SM nga yun, kaso wala na sa system nila. Gusto ko sana yung clear, sana yung bonus sa SM yun, kaso wala na daw sa system nila. Eh meron daw nag-iisa, gusto kong bilhin. Hindi na daw pwede kasi wala na nga sa ano, sa system din na binibenta. So okay. Yan. Uwi na tayo kasi 3 PM pala. Nakabas pa ako. 3 PM pala is may meeting ako sa ano, sa FedEx. Kaya kasi nag-open ako ng account sa FedEx gawa ng namamahalan yung mga client ko sa DHL. So chinek ko yung ano, yung sa FedEx. Mas mura nga siya, parang kalahati lang nung ano, kalahati yung maliles mo kapag ka sa FedEx compare sa DHL. Sabi ko sige, magbukas din ako ng account sa ano, sa FedEx. So may meeting tayo ng 3 PM kaya uwi na tayo. Ang ganda nung binigay sa akin na lipstick ko. Free sa ano, yung pagbili ko ng galon ni Nene. May free na lipstick. In fairness, so kanina pa to. Hindi pa tayo nagta-transfer sa mask. Yun. 38 pesos lang nakalagay doon sa ano, sa lipstick. Sabi ko baka mag ano yung labi ko eh. Mamaga, hindi naman. So pwede na, saan na ba yun? Oh, ayun oh. 38 pesos lang. Doon pa din sa ano, sa kurba yun. Grabe init. Sakit sa ulo. Kanina pa ako nahihilo, guys. Nasusuka. Nahihilo at nasusuka, sabi ni Daddy. Buntis ka ba? Lokong yun. Ewan ko. Kinakabahan ako kapag ka ganun. Yung nahihilo ko, tapos bigla akong nasusuka. Kasi mamaya bigla akong matumba na. Lalo, ano, nasa labas kami. Ayun, siguro sa panahon lang. Yan. Grabing init, no? December na, pero yung init wagas. Kalokan, sarap mag-beach. Pero gusto ko pag nasa beach ako umuulan, guys. Mahangin. Magsarap lalo ang lamig, no? Ayan. Nakuha na namin yung tubig, tapos nakabili ako dito ng ano, ng basyo. Tapos pinalagyan ko na din ng laman. O, diba? Ang layo ng ano, ng pinagbilhan namin ng tubig. Nueva Ecija pa. Yan. Bumili na ako ng 5. Mas mura nga dito. 180 pesos lang. May laman na. Kesa dun sa ano, supermarket, Diyos ko. 420 dun sa ano, sa Walter. Tapos 300 dun sa ano, sa Handyman ba yun? Wala pang laman. So yun. Yan lang. Ilan ba? Yan lang. Kanina pa ako nahihilo, Daddy. Siguro sa init to, no? Sa init to. Grabe.
sobra. Ilan ba yung ano? Sobra. Wala tayong ano dyan. Pag nakikita yung ano, temp ng panahon. Wala tayong thermometer. Thermostat ang nandito. Para sa oil tsaka sa engine. Meron! Wala. Weather. Wala tayong weather and forecasting. Sakit. Pati yung ano ko, yung bato ko ano, parang nangangalay bigla. High blood. Char. Takot. Ngayon pag nararamdaman ka, grabe, may kinakabahan na ako eh. Mamaya matigbak tayo ng di oras. Lord, hindi pa ako ready. Yung anak ko magka-college pa. Boyfriend pa yan. And speaking of college ha, ano na lang, ilang years na lang, 3 years na lang, college na si Chris Polo. Grabe. Parang kailan lang eh. Nakikita mo ba card nun? Tsaka inad ko na sa ano, sa Facebook yung teacher nun eh. Iniisan ako lagi nun eh. Kaya minsan sinisigwa ko sa kabila. Yung ano mo, nakatapos ka na ba? Oye, tanongin ko yung teacher mo. Sabay tatawa. Oo, bukas gawin ko. Ewan ko, simula nung nag-ano siya, siguro dahil sa laro niya, daddy. Hindi ka lang. Kung mag-aano yun sa... Kasi dati naman studio siya eh. Ngayon. Mahupok siya sa laro. Kahit kumain, hindi nakakain niya. Hindi na lalabas. O siguro parang ako din siya na hindi pala ano guys. Hindi ako pala aral nung college tsaka high school ako. Hindi ako mahilig mag-aral, yung ganyan. Kahit mag-review, gusto ko magre-review ako kapag kinabukasan, exam na. Ay, hindi ako katulad ng mga klase ko na talagang a week before nung exam, gumagawa na ng mga reviewer, nagbabasa-basa na. Oo, ako hindi, ayoko talaga yung ganun. Gusto ko yung laging yung kinabukasan ba, doon ako magre-review yan. Or, halimbawa, papasok ako ng maaga, exam ngayon, papasok ako ng maaga, doon ako magbabasa niyan. Kasi pas nare-retain sa memory ko yung mga nire-review ko. Hindi yung pag matagal na, yung ganyan. Yung iba may na-memorize pa, yung ganyan. Makikita mo sa school, sa may mga ginagawa. Ako hindi. Yun, siguro sa akin nagbana yun. Ikaw ba, daddy? Ito kasi matalino talaga to si daddy nung elementary. Siya eh. Nung nag-aaral pa siya eh. Talagang mga grades niya is, yes. Kahit naloko-loko yan sana sa klase. Isa na lang eh. Siya talaga yung matalino eh. Ako hindi ako pala aral nun. Pero hindi naman ako bagsak guys ha. Actually may nag-second naman ako sa klase namin. Or nag-first ata ako sa section namin noon. Yan. Tuwan-tuwa si mama nun. Yun lang. Hindi lang ako pala aral. May mga ganong bata siguro talaga. Yun. Hindi mo katulad tigpo yun, no? Talaga hindi nag-aaral at all. Isig ako pa yung gigising. Kaya hindi ko rin masyado inaano si Chris. Yung parang tawag nung hindi pinupush. Stress. Hindi ko siya ini-stress. Hinahayaan ko lang siya. Yan. Sa ayoko nung ma-pressure siya. Ako sinasabihan ko lang siya na yung freedom mo, temporary yan. Pag tinanggal mo ang temporary, masaya yan. Pero pag tinanggal mo ang freedom, kawawa sa akin. Kaya binibigyan kita ng freedom. Magagawa o kaya magloko-lokohan, pero give me good things to give you that freedom. You have to prevent that from happening, yung tanggalin ko freedom mo. Dahil pag tinanggal ko yan, walang magagawa si Dragon. So yun, ganun kami magpalaki sa kanya. Kanya-kanya tayong guys, way ng Parenting. oo. Kasi naman may utak na yan eh. Hindi na yan yung dumidede na bilang yung mga words na sinasabi. So ayun,
nakakamiss yung may baby na ano, pagagalitan mo. Yung iiyak. Parang si Chini, no? Pero hindi naman siya nagwawala at all this scene. Oo. Pero ano din si Chris, makulit din siya nung ano, nung bata pa talaga. As in, times 2 ni Lucas ngayon. Kaya, grabe, sabi ni ano, sabi ni Dayan, para kasi Kuya Chris mo na times 2. Grabe, or times 10 pa sa kakulitan. Pero sabi ko, paglaki naman yan is mababago yun. Kasi, nung bata pa si Chris, guys, is most, ano yan, hated yan ng mga tito tsaka tita niya talaga. Sobrang kulit talaga, hindi mo masaway, yung ganyan. Sabi ko nga, ikaw walang nagkakagusto sa yung mga tito at tita mo, sobrang ano, sobrang pasaway ka. Pero nung lumaki naman is, ayun, ano na siya, mabait na siya. Talagang pagbata eh, nandun yung kakulitan pa. So anyway, ayun, napapakwento na tayo. Movie time. Yan, nanood muna kami guys ng ano ng movie ni Daddy pampaantok. Kami lang dalawa. Yung mga thunders. Yung mga thunders ano na. Tulog na. So ko to, nagot ako nung lamok. Yan, bukas ko na naliliguan yung ano, yung buhok ko kasi gabi na. Mahirap magpatuyo ng buhok. So, pero naligo ko ng ano naman, ng katawan, syempre. Saka, oh, freshen up lang namin ni Daddy. So yeah, we'll see you guys tomorrow. At paalis na rin kami after breakfast. Good night. Bye. Good night, Daddy. Good night, Daddy.